yabang mo. Sinakumamaw nga. Ay ma! Turpi! Sinakumamaw mo. Sige! Turpi kayo ah! Sige! Tama na kaya! Hindi kanta ka. So we are back again guys. Good morning. Yun nga for today's video. Marami kasing nag-aano. Maraming nagsasuggest na i-prank raw si mama. So yun, this is it guys. This is it. Ito na inaantay nyo. Yun na ba yung naisip kasi ako ngayong content na habang naglalabas si mama nasa labas. Sinaktahan natin na yun nasa labas siya. Then kaming dalawa ng brother ko ngayon yung nandito. And ipaprank namin siya. So ganito yung natin na yung content natin, no. Iyaan natin siya, kunwari, basta mag-aaway kami ng kapatid ko. Kunwari yung charger is kinuha niya yung charger ko na kailangan ko na. Then ayun, ito, kasama yung kasabot natin. Brother. Okay ba? Yung gagi, mamaya, may blood na naman si Mama Sari. Okay lang yan. Then yung tawag doon, galingan mo Galingan mo. Oo. So yun guys, nasa labas kasi si mami. Wait lang, tignan natin. Yun. Wait lang. Nakatingin sa atin si mama. Uy brother. Nakatingin sa atin si mama. Kaya mo, galingan mo kaya. pang... Lagi naman tayo nag-aaway, kaya parang naman. So yun na, hindi na kami makapag-antay. Nasa labas ko si mama yun. Wait lang, check ko lang. Ayun, wait lang. Ayun. Bigla, sakto nagsasampay si mama. Pinagsasampay kasi kami. Ayan. Yung mga guys, pinagsasampay kami kanina. Pinagsasampay kami nung ni mama. Tapos, yun, sabi namin gagawa lang kami ng video. Yun, sana excited na kayo. Okay, sa mga nakaisip ng vlog, sa nakaisip ng content na to. Yun. Thank you. Shout out sa inyo. Big shout out. Okay, brother, handa ka na. Set up na natin yung camera. Takpan mo na. Nagsasampay si mama. So yan. Mama, I love you. Pagod na pagod ka tapos ipapakita namin. So yun ang guys. Nasa likod na natin si mama. Target locked. And then, ang alam niya kasi nagbablog lang tayo. And hindi niya alam. Siya yung target natin. Yes, mama. So, ayun, dito natin ilalagay yung yung camera. Hindi naman niya mahalata ito eh. Check natin. Ayaw. Saan yung vape? Hi, Bella. Hey, Luna. Nag-visit na ako sa isang Nakita niya adapter ko? Nandiyan lang ah. Hindi yung adapter nung dun sa iPhone. Asan ba yung isa dito? Eh, diyan ko lang nilagay. Hanapin ko. Kanina ko pa inaano, naglalaba tayo.
Hoy, nakita mo ba yung adapter ko? Kusisay. Hoy. Kanina ko pala kung hindi mo sinasabi. Ulit. Parang may naamoy ako hindi maganda. Sabihin ko lang, lupalubat na ako. Pero meron kang sarili. Pero lang, ang damot-damot mo. May sarili ka. Mabilis nga doon, tapalubat na nga ako. Kanina ko paano, papalubat na nga ako. Ito na lang kasi, Rue. Ay, Sire. Palubat na ako, ma. Sa Bago kanya niya na yan. Damot-damot. Pati ito, magdadamot. Bakit na siya yung siring? Okay na. Hiramin lang naman ito, mabilis yung sa'yo eh. Oo nga, stress na ako ah. Sinasakin na, yun na lang gamitin mo. Sa'yo na eh. Mas compatible yan sa akin. Hindi yan gamitin mo. Wala ka namang ginagawa. Kung ang ginagawa mo, mag-upload ako. O di mamaya upload mo. Ano ba yung ginagawa mo, Sire? Nag-i-exam nga ako. Mag-exam ka. Eh, ito yung ano mo ay. Sa kanya naman yan. Sa akin na. Wag ka. Sige. Masisira yan, ha? Sige. Ay, Sige. sa akin to. Ito naman kasi ang gamitin mo eh. Hiramin Sige. na naman yung sa'yo. Ito na lang kasi. Ang damot mo. Doon ka nga. Damot mo. Kung siya ako Ay, sige kayo, sige. Gusto nyo? Sige. Tama na ba yan? Torpi kayo. Sige. Torpi kayo, ha? Ako ang mamamatay sa inyo. Sige. Manabang mo. Siya ako mamong nga. Ano ba? Torpi. Oo nga. Sige. Torpi kayo, ha? Sige. Tama na nga yan. Punta ka. Tumigil kayo. Tumigil na. Maayos-ayos nga, yabang-yabang mo. Tumigil na. Sige. Pero, just sa labas tayo. Sige. Ano? Tumigil kayo, ha? Sino? Ikaw, bunso ka. Ganyan lang yan. Nasasanay na kayo, ha? Tumigil na kayo. Kasi ang damot-damot mo lagi ah. Damot-damot ikaw na nakikiram. Meron na nga yung sayo. Dati Exam ko nga, Oo, exam ko. dalawa. Exam ko nga. Exam, linggo ngayon. Bakit ah? Exam kami. Kahit Sabado. Sabado. Tumigil na nga kayo. May kanya-kanya na nga kayong charger eh. Sige. Tumigil na kayo, ha? Sige. Sige. Visit kayo! Ato! It's a prank! See? Mamamatay ako sa ginagawa nyo! Turpe! Brother. Yo. Masira mo! Naglilinis ako rito eh. Tapos ganyan ninyo ako, ha? na-stress. Pati yung aso ko, na-stress na. Yan na nga yan. Si Bella. Ang ginigit, patayin nyo na nga yan! So yun na guys, no? Thank you nga pala sa ano. Thank you sa nagbigay ng content na to. So yan. Yung prank mo yung prank kay mama na ano na natin na tawag dito. Whew! Na natuloy na natin. Ma, ano sasabihin mo sa kanila? Ewan! Ayun na. Ano? Lagi nyo na lang akong inaani. See you guys, no? Na ano? Kung nagustuhan mo tong vlog ko, like, comment, subscribe. Peace! Soon up!